So, hello and welcome sa Lewend Vlogz random tutorial. Tuturo ko ngayon sa inyo kung paano gumawa ng intro from this into this in just 3 minutes. You can use either your PC, laptop, or even your Android devices. So first, i-open nyo muna kahit anong browser nyo. Then, type paano.com. As you can see, mayroong 3 options na pwedeng magamit. Para sa intro, just click nyo yung clip maker. Pwede kayong pumili sa mga templates na yan or click the other creations. You can choose whatever you like. For example, I'll choose this one. So, yan. Credits to the owner. Okay. To view this template, just click nyo itong eye icon. Now, para ma-change natin yung name sa gusto nating text, just go sa objects and scroll down hanggang makita nyo yung text option. Rename nyo lang yung mga text na yan. You can also change yung music sa templates, but I suggest na habang ine-edit ito sa post-production para mas maayos nyo mai-timing yung beat. Then para ma-export na, hanapin nyo sa ibaba yung download icon. Hayaan nyo lang yung mga options na yan, and then i-render nyo na. So after ng rendering, just click nyo yung download and masasave na yan sa device nyo. Note that some of the templates consists of copyright music. So I suggest talaga na maghanap kayo ng no copyright music tapos yun yung ilapat nyo kapag ine-edit nyo na yung intro. I hope na nag-enjoy guys sa video natin today, and kung nakatulong tong video na to, please consider liking and subscribing, and check nyo yung mga tutorials sa taas, either dito or dito. Have a great day, stay safe, stay living.